pitong. Nakakapagpagawa ka? Bangag. Sabihin mo. Ayaw ko. Pitong puting tupa. Hindi ko nga kaya. Nakakapagpagawa ka? Pitong tupa. Hindi ko nga kaya. Pitong puting tupa. Pitong Puting puting tupa. tupa. Bilisan mo naman. Pitong puting tupa. Bilisan mo. Double time. Pitong. Nakakapagpagawa ka mo. Pitong puting Tupa. tupa. Pitong. Nakakabulol. Game. Nakakapagpagabag. Nakakapagpapagabag. Bilisan mo ba? Nakakapagpabagabag. Sige ba? Nakakapagpagabag. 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 Bangag. Game. Bahay, kubo, kahit munti. Okay lang. Okay na. Yung patuhod. Paa, tuhod, balikat, ulo. Ang yan, kantahin mo yung bahay kubo, yung patuhod version. Kantahin ko yung Bahay kubo sa patuhod. Bahay, kubo, balikat. Ganito yun. Bahay kubo, kahit na munti. Ganon. Sige, kantahin mo. Bahay, Kubo, kahit na munti. Bahay kubo, kahit na munti. 5 beses. Bahay, kubo, kahit Sige lang. Bahay, kubo, kahit na munti. Bahay, kubo, kahit na munti. Apat. Bahay, kubo, kahit na munti. 5. Bahay, kubo, kahit na munti. Ngayon, kantahin mo yung bahay kubo, original version. Bahay, kubo, kahit na Bahay, kubo, kahit munti. Alam niya. Gawin mo ka. Ginawa namin yung video na to during our break time. Ang pinakamagandang cashier ng Bugalyon. Bugalyon Abasti. Namamat, sir.